Pagbaba sa presyo ng sibuyas nararanasan sa ilang pamilihan sa Pangasinan. May detalye si Jasmine Gabriel Galban. Nagsimula nang bumaba ang presyo ng sibuyas sa mga pamilihan sa Pangasinan. Sa Mangaldan Public Market, 20 pisong ibinaba sa presyo ng kada kilo. Ngayon, nasa 120 pesos hanggang 140 pesos na lang ang kada kilo ng pulang sibuyas. Marami na rin po. Galing sa Bayambang na yata po. Ito yung tinatawag nilang Red Dragon. Malaking bagay sa mga consumer ang pagbaba sa presyo ng sibuyas. Siyempre kung halimbawa kahit bumaba ng kahit 5 o 10, malaking bagay na yun. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, sapat ang supply ng sibuyas sa bansa hanggang Desyembre. Bukod kasi sa local onions, patuloy rin ang pagdating ng imported na supply. Bunsod nito, walang inaasahang pagtaas sa presyo ng sibuyas hanggang sa mga susunod na buwan. Maraming stock. Ang wholesale sa Nueva Ecija is nasa 1 to 70, 25 kilos. So, medyo bumaba yung presyo. Sa monitoring ng SINAG, may mga pamilihan sa probinsya kung saan makakabili ng 90 hanggang 100 pesos na kada kilo ng sibuyas. Kasama si Henry Duminsil, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.